guys! Welcome back to my channel. So ngayon guys, magre-review ulit tayo ng sapatos. Alam ko, gusto niyo yun. Kasi halos karamihan ng mga videos ko, yun yung may mga pinakamaraming views. So ngayon, hindi na natin patatagalin guys. Okay, so ito yung box guys. Wait lang pala, ano ba yung re-reviewin ko? So kitang-kita nyo naman sa title palang IV Park. So, bago yan guys, ano nga ba yung IV Park? So, bakit nga ba IV Park tayo ng IV Park dito? So, trivia lang guys. The name Ivy comes from the Lemonade singer's eldest daughter, Blue Ivy. And then, Park stands for Parkwood Park. Doon pupunta si Beyonce para mag-exercise. Yun pala yun guys. Okay, so balik tayo dito sa box. Ito yung box niya, guys. Actually, guys, hindi ako bumibili ng sapatos ko kasi normally, yung asawa ko yung namimili. Hindi kasi ako, ano bang tawag doon? Sneakerhead. Hindi kasi ako sneakerhead compare sa kanya. Ito yung color niya, guys. Para siya nagpa-pastel color na green, mint green. Ayan. So, ito siya. Ayan. May dust bag siya dito. Okay, tanggalin natin yung dust bag. Anong meron sa dust bag? Wala. Oh, ayan. Sabi dito, IV. Ayan. IV Park. Tapos, Adidas. Okay. Ayan. Maganda to. 4 siya, guys. Pero ito yung pinili ko kasi para sa akin, siya yung pinakamaganda. Para sa akin lang yun, guys. Okay. So, i-imagine nyo na ba kung ano to? Kuha lang muna tayo ng isa. Gaya ng dati. Okay, ito na siya. Okay, ayan siya. Okay, siya si IV Park. Super Sleek 72. Ayan. Sobra yung hype nito guys dito sa Qatar. Nakita ko yung mga lokal na kapit kaya sila nandun. Ang haba-haba ng pila. Tapos nagkakagulo sila. Tapos nung tinignan ko, meron sila nito. 4. Actually guys, 4 to. So ito yung napili ko dun sa 4 na sapatos na yon. So papakita ko sa inyo yung 3 pa na natitira doon. Ayan na. So, ito yung closer look niya. So guys, mag-start tayo sa material niya. Baba ko muna tong box na to, mabigat. So yung material niya, yung body niya, yung pinaka-body niya guys, leather siya guys. Yan, leather. Leather to. To leather to. Tapos sa top ng leather niya, meron siyang suede material. Ito. Just itong suede material na to. Yan. Yan. And then, meron dito neon green color. All the way here. Hanggang dito sa may likod. Okay. And it says here, guys, IV Park. Meron din dito, guys, na IV Park sa may tang niya. Ito, leather to. Pero ito, nafe-feel ko, parang nylon siya guys, hindi to leather. Ito lang yung leather dito guys, tong IV Park na pangalan. Tapos, meron siyang thick gum color midsole. Ayan. Super thick niya, oh. Diba? And then, yung outsole niya guys, yan, meron pa din. Adidas. Neon green color ulit. Tapos, gum color dito sa may outsole. And at the back, meron siyang rope. Rope niya guys, until here, papunta dito sa my front. O, diba guys, ang astig-astig niya. Tingnan niyo, oh. Dito siya galing, hanggang dito. O, diba? Tignan niyo. Ayan siya, oh. Yung rope. Ano pa? Ayan, nandito yung sizes.
Okay, sa loob, Ivy. Ivy part ulit. Tapos, merong logo ng Adidas. Baliktad pa yata yung logo ko ng Adidas. Ayan pala, guys. Sorry. Ivy part Adidas. Okay. And then, yung shoelaces niya, guys. Tingnan nyo, meron siyang, sa tip ng shoelaces, meron siyang neon green color ulit. Okay, diba? Ang ganda-ganda talaga ang astig. Meron din siya na logo doon ng Adidas. Ito naman. Dito siya. Dito. Yan. So guys, susuotin ko na to and then papakita ko sa inyo yung style niya kapag suot na. Guys, dito ko natatapusin tong vlog na to. Hindi ka pa nagsusubscribe, pa-subscribe naman dito. And see you guys on my next one. Marami pong salamat. Bye!